PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa nang kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang first na panglo para sa araw na po ng Metro number 3226. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Tayo ulit. First winning number 31, 3-1. Ibabalik po natin ang piling numero para makasama sa pangalawang pagpili. Tayo ulit!
21-25, isa quarter. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Joffrey Abadines sa PCSO, Bimurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official na result of January 26, 2025, London Row, Mandaramos, 31 and 85, 31 and 85 sa hapon. Ikating hawakan, kinabukasan